Isang pagbati mula sa Ophirian Heritage Conservatory. Bago tayo magpatuloy, may dalawang mahalaga kaming paalala. Number one, mag-ingat sa mga fake accounts na nagpo-post na sila ang Ophirian Heritage Conservatory. Tandaan, YouTube lang po ang gamit natin. Wala po tayong mga Facebook accounts, walang page at walang GC. Ang mga nakikita nyong GC ay hindi official GC ng Ophirian Heritage Conservatory. Marami naman dyan ang sincere supporters ng OHC, ngunit mayroon ding mga nagkukunwari lamang. Number 2. Mag-ingat sa mga videos na naka-upload kung saan-saan. Marami dyan ang chap-chap na upang ibahin ang totoong mensahe. Watch direct dito lamang sa YouTube channel natin. Ang video na ito ay bahagi pa rin ng World Territory Series at karugtong ng nakaraang video entitled Is Philippines the Modern Day David in the United Nations? Sa nakaraang video, inilahad natin kung ano ang papel na ginampana ng Pilipinas sa pagkakatayo ng Bansang Israel. Para sa mga baguhan, kailangan nyong mapanood ang Creation Series, Babylon Series at World Territory Series para maunawaan itong video. Gamitin ang kaukulang playlist para buo at tama ang pagkakasunod-sunod ng panunood. Ang nilalaman ng OHC It Channel ay hindi kagaya ng mga doktrinang inyong kinasanayan. This is a reality channel at hindi doktrinal. Stop the fantasy, stop the drama, let's face reality. Marami sa inyo ang willing na gumastos makarating lang at mapasyalan ang Israel dahil itinuturing nyo itong Holy Land. Pero ang tanong, matatagpuan mo pa rin ba ang kabanalan ng Holy Land noon sa Holy Land ng Israel ngayon? Sa nakaraang video, ipinakita namin kung paanong ipinaglaban ng Israel ni Jacob ang kanilang lupain sa loob ng libong taon at paano ito tuluyang nawala sa kanila. Gumuho din ang depensa ng Shemai Territory sa western side. Yan ang nagawa ng Resolution 181. Ano ang mga mahalagang nangyari pagkatapos makuha ng mga puti ang lupain ni Jacob noong 1945? Mauunawa natin ang nakaraan, kasalukuyan at ang mga susunod kung babalikan natin ang salita ni Noah. Ano ang warning ni Noah noon sa kanyang mga anak? Excerpt from Genesis chapter 9 verse 5 and 6. I will demand an accounting for the life of another human being. Whoever sheds human blood, by humans shall their blood be shed. For in the image of Elohim has Elohim made mankind. Mas detalyado yan sa Jubilees Chapter Seven. Kung saan ipinakita ang pag-uusap ni Noah at ang kanyang mga anak sa verse twenty-six and we were left I and you my sons and everything that entered with us into the ark and behold i see your works before me that ye do not walk in the righteousness for in the path of destruction ye have begun to walk and ye are parting one from another and are envious of one another and so it comes that ye are not in harmony my sons each with his brother mahalagang punto na sinabi ni Noah nakikita niyang hindi na namumuhay sa kabutihan ang kanyang mga anak at tinatahak ng mga ito ang daan sa pagkagunaw. Verse 27 For I see and behold that demons have begun their seductions against you and against your children and now I fear on your behalf that after my death ye will shed the blood of men upon the earth and that ye too will be destroyed from the face of the earth. Ito ang salita ni Noah. Ikinatatakot ko na sa aking pagpanaw dadanak ang dugo sa mundo at kayo ay magugunaw. Verse 28 For whoso sheddeth man's blood and whoso eateth the blood of any flesh shall all be destroyed from the earth. Dahil kung sino man ang nagpapadaloy ng dugo at kumakain ng dugo, siya ay sisirain sa mundo. siya na, sa mga napanood na at alam na ang ibang bahagi ng aming tatalakayin. Ayaw natin ng redundancy, ngunit kailangang ulitin ang ibang impormasyon para mabuo ang segment na ito. Malinaw nating nakikita na ang family ni Noah ay hindi ideal family from the very beginning. Hindi naman sa tayo ay nagbubuhat ng sariling bangko. Pero ayon mismo sa salita ni Noah, tayong mga Shemites ang kakasihan ng Elohim Aba Yahawa na susulat. Genesis chapter 9 verse 26. He also said, Praise be to Yahawa the Elohim of Shem. May Canaan be the slave of Shem. Ngayon, sinabi ni Noah sa Jubilees na nag-iinggitan ang tatlo niyang anak. Makikita natin 'yan sa mismong pagsali ng Biblia na ginawa ng lahi ni Japhet. Ganito ang nasusulat sa Biblia ng mga kano. Pansinin nyo na lang po ang nakahighlight. I pray that the Lord will give Japheth more and more and let him take over the territory of Shem. Ano po ang nasusulat? Let Japheth take over the territory of Shem. Sa ibang versions, medyo subtle or banayad ang pagkakasulat. Let Japheth dwell in the tent of Shem. Ganun paman, iisa lang ang ibig sabihin sa isang salita, colonize. Ngayon, nagtataka pa ba kayo bakit puro colonization ang ginagawa nila? Tingnan nyo na lang ang ginawa ng mga Kastila sa Pilipinas, ang ginawa ng Britanya sa Hong Kong. Obvious, alinsunod sa Biblia na hawak nila. At ngayon, lantara na ang nakasulat, take over the territory of Shem. Yan ang binabasa ng mga kano sino ang gumawa ng Bibliyang yan American Bible Society at ano ang mother organization ng American Bible Society United Bible Societies at sino ang sumusuporta sa United Bible Societies ang Pope saan sila nagmi-meeting sa Rome for what purpose Extraordinary Synod of Bishops for Family Evangelization. So makikita mo na ngayon ang kaugnayan o ang paper trail. It goes back to Rome. Mag-isip kayo. Integrate nyo na lahat ang ginawa ng mga yan sa mga Shemites. Ang pag over ng Britain sa Hong Kong, ang pag-colonize ng mga Kastila sa Pilipinas, ang ginawa ng mga Kano sa mga Pilipino, Maraming ninuno natin ang napatay. Huwag magbulag-bulagan. Religion is a branch of politics. Naiimagine nyo ba kung ano ang mangyayari sa ating mga Shemites kapag nagkaisa ang mga presidente ng mga bansang Japhetites? Sasakupin nila ang teritory ni Shem. Ginawa nila noon. Gagawin nila ulit yan sa pamamagitan ng iba't ibang strategy sa iba't ibang sektor ng lipunan. Tapos na 'yan, OHC. Huwag mo nang kalkalin. May mapag usapan lang. Hindi po. Ecclesiastes chapter 1 verse 9. What has been will be again, what has been done will be done again. There is nothing new under the sun. Para sa mga puro pagtuligsa sa OHC ang ginagawa. Ito ang itanong namin sa inyo. Kung noong panahon ni na Moses, ispada ang gamit ng mga tao sa digmaan, ang naiba ngayon ay ang armas. Ganon pa rin ang motibo, inggitan at pananakop ng teritoryo. Tingnan nyo, para kanino ba ang mga pampasabog na iniimbak ng mga Japhethite? Para pasabugin ang sarili nila? Hindi, nakaumang yan sa mga Shemites. Sinabi ni Noah, dahil sa inggitan at katiwalian, dadanak ang dugo. Espada noon, pampasabog ngayon. What has been will be again. What has been done will be done again. Nothing new under the sun. Mula sa ancient biblical time hanggang sa hinaharap. Ngayon, ito ang tandaan nyo. Walang sinabi o pahintulot si Noah na i-colonize ng mga Japhetites ang teritory ni Numan. Walang sinabi si Noah na si Japhet ang magdwell sa teritory ni Shem. That is plain deception using religion and tampered Bible. Dalawang version lang ang nagsabi ng totoong sinalita ni Noah. Tumpak din ito sa Jubilees. Una ay ang International Standard Version. Ang nasusulat, "May God make room for Japheth. May God live in Shem's tents." Yan po ang international standard version. Sa easy to read version, ang nakasulat ay May God give more land to Japhet, May God live in Shem's tents. Ganito naman ang nasusulat sa Jubilees chapter 7 verse 12. Elohim shall enlarge Japhet and Elohim shall dwell in the dwelling of Shem and Canaan shall be his servant. So maliwanag ang Elohim ang magduel sa teritoryo ni Shem, hindi si Japheth. Ganyan nila tinamper ang mga nasusulat. Akala nyo, usaping relihiyon lang yan? Hindi po. Tandaan nyo na malaki ang impluensya ng relihiyon sa politika at mga leader ng mga bansa kayang pabagsakin ng relihiyon ang isang bansa at iyan ay napatunayan na sa napakaraming digmaan in history. Mismong ang Pilipinas ay sinakop ng mga Japhetites gamit ang cross at espada. Laging tandaan, sinabi ng Mesaya, salvation comes from the Jews, hindi sa Greeks at mas lalong hindi sa Roma. At mas lalong hindi sa mga nagpapanggap na hudyo-hudyuhan kundi sa lahi ni Juda. Ngayon, makalipas ang maiksing panahon, matapos makuha ng Japhetites ang lupain ni Jacob, ano na sila? A powerful country. Tanong, paano sila nakapag-accumulate ng ganyan karaming pasasabugin? Here is history. 1949, nagpadala ang kanilang defense ministry ng physicist sa University of Chicago para magpakadalubhasa sa ilalim ni Enrico Fermi. At sino si Enrico Fermi? Si Fermi ay isang Italian physicist. Siya rin ang unang gumawa ng unang reaktor sa mundo. Is he a European? Yes, European. 1951 onwards, nagtandem ang mga Israeli at French scientists upang mag-research tungkol sa mga pampasabog. So pumasok sa eksena ang mga French, Europeans, yes, Europeans. 1956 hanggang 1965, tinayuan ng France ang Israel ng mas malaking planta sa paggawa ng pampasabog. Ang pretext ay para hindi na raw maulit ang ginawa ni Bigote ng Germany at para may panglaban ang Israel sa mga kaaway sa Middle East. October 3, 1957, napagkasunduan ng France at Israel ang pagtatayo ng mas malaking reaktor. Ang nilalaman ng kasunduan ay sekreto o highly classified. Ito ang analisis ng Ophirian. Kung ang purpose ay to promote peace, bakit kailangang isekreto? Ang project ay isinagawa ng hundreds of French engineers and technicians and thousands of Sephardic laborers. Tandaan nyo yan, Sephardi or Sepharads ang nagtrabaho. Lilinawi namin bandang huli kung sino yan. Magugulat kayo dahil ibabalik tayo sa panahon ni Moses. All the while, hindi ba kayo nagtataka kung saan kumukuha ng budget ang Israel para sa ganyang proyekto? Hindi ba't katatayo lang ng bansa nila noong 1945? And barely 10 years nakapagtayo agad ng ganitong project na mayayaman at malalaking bansa lamang ang nakaka-afford? The report is mga donors mula sa US ang nag-finance ng project. Sino ang mga wealthy people sa America at Europe na may kakayahan? These are the wealthiest Jewish bankers. Tandaan nyo, hindi yan mga ordinaryong bankers. Matapos ang isang phase ng project, nagkaroon ng hindi pagkakasundo ang France at Israel. We believe yan ay exit drama lamang. Tapos na kasi ang role ng France sa pag-create ng project. Panahon na para siya ay umexit upang pumasok na ang magpapatuloy ng project. Ngayon, on the spring and summer of 1963, nagkaroon ng hindi pagkakasundo sa pagitan ni Kennedy ng US at Ben Gurion ng Israel. Tutol si Kennedy sa project ng Israel, yung paggawa ng mga pampasabog. Mga close officials lang ang nakabatid ng totoong severity ng disagreement ng dalawa. We believe, totoo itong pagkontra ni Kennedy sa project ng Israel. Habang nasa kainitan ang sitwasyon, nag si Ben Gurion bilang Prime Minister ng Israel. Ang liham na ipinadala ni Kennedy ay natanggap ni Levi Eshkol na pumalit kay Ben Gurion. Nakalagay sa liham na maaaring malagay sa alanganin ang U.S.-Israel relations kung hindi papayag ang Israel na magsagawa ang U.S. ng inspection sa ginagawang pagawaan ng pampasabog. Ngunit tandaan nyo, malaki na ang ginastos ng mga donors para sa project. Hindi alam ni Kennedy ang kanyang binabangga. Pansinin nyo na lang, ang mga timeline, spring to summer naganap ang mainitang hidwaan. November 22, pinatay si Kennedy. Pareho sila ng sitwasyon ni Lincoln. Ito ang sinabi ni Lincoln bago siya namatay. In 1865, President Lincoln states, I have two great enemies, the Southern army in the front of me and the financial institutions in the rear. Of the two, the one in the rear is my greatest foe. In the same year on April 14, si Lincoln ay pinatay din. Hindi na kami magbibigay ng additional information kung sino o anong klaseng pamilya ang parehong nasagasaan ni Lincoln at Kennedy bago sila pinaslang. Just a clue, ang angkan nito ang humahawak sa banking industry sa buong mundo. Dahil sa pagpanaw ni Kennedy, hindi na naipatupad ang ginawa niyang restrictions para sa Israel. Malayang naipagpatuloy ng Israel ang pag-imbak ng iba't ibang klaseng pampasabog ang mga raw materials na kailangan nila ay isinosupply ng Britain at Norway. Mga Europeans, yes. Ngayon, bakit Britain ang tumulong sa Israel? Simple lang, may kimkim -kim na galit ang mga Briton sa Iran noong pinaalis sila sa pag-extract ng langis. Natalakay na natin yan sa isang video last year. As of 2015, ang Israel ay mayroong 200 na pampasabog na nakatutok sa Tehran, Iran, isang Shemite territory. Mahalagang dapat pansinin, ang Israel ay tumangging magpasakop sa Non-Proliferation Treaty ukol sa mga armas na pampasabog. Pero nakapagtataka, bakit hindi sila pinapatawan ng sanctions? Bakit ang Iran ay pinagkaisahan ng mga bansa na patawan ng kung ano-anong economic at political sanctions tapos ang Israel ay malaya? Hindi ba kayo nakakahalata? Madali mong mababatid ang malalim na rason at mga unspoken motives kung mauunawaan mo ang World Territories at ang Table of Nations. Ang Iran ay Shemites at ang modern-day Israel ay Japhetites. Ganun lang kasimple. Ang mga nakikita niyong balitaktakan ng mga European nations ay mga palabas lamang. Kunwari ito, Germany rebukes Israel. Kunwari lang pinagalitan. Kunwari nagsasampalan. Pero sa backstage, behind the curtain, nagbibeso-beso at nagyayakapan. Magpakatotoo tayo, the bottom line, ang modern day Israel ay pamilya ng European Union, one happy family. Going back to the biblical times sa Genesis, ang Iran ang naging tirahan ni Shem noong inukupan ni Nakaynaan ang lupain ng present day Israel at Nimrod naman ay inukupa ang Mesopotamia or modern day Iraq. We believe na ang Iran ang sentro ng Shemites mula sa panahon ni Noah. Kumbaga, yan ang bayang sinilangan ng Shemite civilization after the flood. Dapat pa bang pagtakhan kung maging intense ang hidwaan ng Iran at Israel in the near future? Hindi mabubura ang history sa mga Iranians kung sino sila. Yan ang nagpasalin-salin hanggang sa present-day generations. Hindi rin mawawala sa isip nila kung sino talaga ang dapat na nakatira sa lupain na inukupan ng modern-day Israel. Alam ng Shemites sa Middle East na itong mga puti ay mga strangers. Hinding-hindi magkakaroon ng kapayapaan ang gitnang sinangan. Ang focal point ay ang lupain ni Jacob. Yan ang pinakabuod ng pandaigdigang kaguluhan. It all traces back to the time of Noah. Ngayon, based on factual events na ating tiningnan across history, kitang-kita na ang modern-day Israel ay isang bansa na binuo o itinayo sa pamamagitan ng relihiyon. Hindi sila descendants ni Jacob kundi mga Europeans na bumuo ng Jewish religion at inokopa ang Shemite territory gamit ang relihiyon na yon. At ngayon, ang kanilang mga armas ay nakaumang sa mga Shemites clearly a form of invasion using religion. Pilipinas ang nag-iisang bansa sa Shemite territory na tumulong para makapasok ang mga yan sa territory ng Shemites. Kung natatandaan pa, Sinabi natin sa nakaraang video na may lahi si Canaan na napunta sa Europe at humalo sa mga Japhetites. Katunayan, ang ancient Gadir or Spain sa modern day ay itinayo ng mga Phoenicians or Canaanites. Nawala na ba ang mga Canaanites? Hindi, nagpalit lang ng term o pangalan. Nagbihis lang at ngayon tinatawag na silang Sepharads or Sephardic Jews. Aktibo pa rin ba sila sa pagkalaban sa Israel ni Jacob at sa mga Shemites? Yes, katunayan, libo-libong Sepharads mula sa Spain ang nagtrabaho upang itayo ang plantang pagawaan ng ipapasabog sa mga Shemites. Mga descendants ng Canaanites yun. Ang mga trabahador na Sepharads ay pinangunahan ng mga scientists at engineers ng France. Ngayon, tingnan sa world territories kung sa ang region ang Spain at France. Gog region. Diyan sila galing. Kanina, nabanggit natin na matapos gawin ng France ang planta sa tulong ng mga Sephardi mula sa Spain, pumalit naman ang Britain at Norway para sa mga raw materials na gagamitin sa operation. Anong region ang pinanggalingan ng Britain at Norway? Pareho lang. Gog region. Kapag pinagsama-sama mo na yan, kitang-kita mo ang katuparan kung paanong kinubkob ng puwersa ni Gog ang lupain ni Jacob. Ngayon, talking again about Spain. Di ba sila din ang lumusob at sumakop sa atin? Kung natutulang sana ang Pilipinas na huwag maniwala sa manipulasyon ng mga puti, hindi sana magkakaroon ng pagawaan ng pampasabog na gagamitin sa lahi nating mga Shemites. Dahil sa pag-angkin ng European Israel sa lupain ni Jacob, nahaharap din sila ngayon sa isang malaking hamon. Yan ang pagtatayo ng Third Temple. Umentra na ang bansang Magog sinimula na nila sa paglilipat ng kanilang embahada papuntang Jerusalem. Ang susunod na target ay ang pagtatayo ng Third Temple. Ngunit sinasabi sa Biblia na ang itatayo ay magiging synagogue of Satan dahil hindi sila ang mga tunay na Hudyo. Lalong magkakagulo ang gitnang silangan. Kasabay ng mga developments na yan, ang unti-unti ring pagising at pagbangon ng tunay na Israel ni Jacob. Pangungunahan yan ng tribe of Judah. Dahil sa mga catalyst events, unti-unti nang nag-uusisa ang new generation kung sino sila at bakit sila nasadlak sa mga lugar na kinalalagyan nila ngayon. Uulitin namin, Walang mauunawaan ang sino mang kumakalaban sa mga inilahad namin sa Creation Series, Babylon Series, World Territory Series, Table of Nations, at Family Tree ng mundo. Magpakalango na lang kayo sa doktrina ng mga relihiyon nyo. Wala kaming magagawa sa inyo. Sa pagpapatuloy ng ating pagpapahayag, ilalahad namin ang salita ng isang Archbishop ng Rome kung saan inamin niyang buhay ang serpent seed na kumakalaban sa woman seed sa kasalukuyang panahon. There is no denying. Ngunit nakakalungkot, sinimula na nilang gawa ng ibang istorya ang pagising at pagbangon ng woman's seed sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang totoong woman's seed ay iniuugnay na ng Archbishop ng Roma sa mga undesirable elements. Isa lang ang nakikita naming layunin para udyukan o impluensyahan ang mga heads of state, mga pangulo ng bansa na ipersecute ang woman seed. Muling napapatunayan na ang relihiyon ay gagamitin upang impluensyahan ang political decision making ng mga bansa. Tunghayan ang ating pagtatalakay sa mga susunod na videos. Muli kaming nagpapasalamat sa inyong mga sumusuporta sa Ophirian Heritage Channel. Para sa mga new subscribers, welcome home to our heritage. Be blessed. Shalawang.